Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin po, kakayanin natin po. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Hanggang sa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong pa-premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating Apple Draw para sa draw number 2387. Para sila ang Next Space Gold Town Lottery. I am ready. First winning number is the number 2020. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. Timer ready. Second winning number is number 3232. Official draw result for May 18, 2024, 5 p.m. Draw are numbers 20 and 32. 20 and 32 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po si Divina Austria na nagsasabi. PCSO, hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for May 18, 2024, 5 p.m. draw are the numbers 20 and 32. 20 and 32 in exact order. May pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng
partner tayo. Scratch it din ang makakascash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play loto.